lagi sanang madama ang pagmamahal niya. Kung paano sa tuwina'y iniingatan pa, minsan naghahari ang kalungkutan, at kung minsan hindi siya masumpungan. Hallelujah. At sa aking pagluhay naalala, hallelujah, kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang mag-iwan sa liwanag ng bukas. At sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, hallelujah, ngunit sa akin ay nag-usap siya, hallelujah. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, naroon ka may naruroon ako. Batid mo ba ika'y iniibig ko, at kailan ba'y hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay ayan sa aking paningin at aking narinig. Bawat dalangin, hallelujah, sa isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naroon ako? Batid mo ba ika'y iniibig ko, at kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah. Hallelujah. Lagi sanang mahaba ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwina'y iniingatan pa, minsan naghahari ang kalungkutan, minsan di siya masumpungan. At sa aking pagluhay naaalala, kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang magmahal sa liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang
Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka ba'y naroon ako? Batin mo ba ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want a sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will live it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, and tell my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I'll give it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command.
Here I am, and still my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, paghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Hallelujah. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa akin kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y nagtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa maabang lakbayin. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking tataas, aking kamay, paghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko mayroong sumasabay. Problema, paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig na nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik.
kailangan kita, aking Panginoon. Sa mahabang lakbay, tulungan mo ako, palagasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Hallelujah. O Diyos, habang ako'y naglilingkod, lalo ako nagmamahal sa iyong lubos. Sa una hanggang ngayon'y kasama ka, at sa tuwin ay pag-ibig mo'y nadarama. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag, kahit ang puso ko'y alay di pa kasapat. Buhay ko'y sa'yo, ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap, o kay buti mo. Ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap, o kay buti mo. Ika'y tataas, aking gagawin, mag-autos mo'y sundin. Hallelujah. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, lumulunod sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at tawanan, papatawaran sa'yo ay nakaamtan mo, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayo'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus.
kasalanan, ako'y haguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, umululong sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ng kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo, natiling tibay si Hesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo,
na dinitibay. Si Heso Kristo, ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang dilis, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilis, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palagharin mo ako na may takot sa'yo, at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa lalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng gulo sa isipan, ako'y naluluha
bulag ang mga mata ko sa espiritu kalagayan. Litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko ng aking tanggapin. Hallelujah. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulugan mo. Hallelujah. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko sa espiritu kalagayan. Litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko ng aking tanggapin. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulugan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, dumating sa buhay ko, aking tanggapin. Ang banal na salita, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Panginoon, tulungan
is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole. Peace Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Peace Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth. Peace Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Peace Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Create me a clean heart, O God. I'll renew a spirit within me. Create me a clean heart, O God. I'll renew a spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew right spirit within me. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulo ng iyong pag-ibig. Ibalik at ako'y gawin mong kapal. Sadya, kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pasamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't nalawin ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit kanin ka. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagimitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag
di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kaya namin mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagkusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Bahay-bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. Bahay-bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalagan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalagan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghali ang gawa. Siya ang babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalagan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalagan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghali ang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin na sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang hanggan, di nagbabago. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakinabangan. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had been bound. Jesus set me free. The devil had been bound. Jesus set me free. The devil had been bound. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. God's not dead. He's alive. I can feel Him all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, skipping me alive, skipping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. And Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung malakas na balakbak para sa buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang kapurihan, pagpapasalamat. Hallelujah. Tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinapala sa pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila. Para lamang po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At sa kapay tulutan po natin, beloved ordained preacher, kayo po Buinir. Ako po ay nagpapabot ng doble paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa kanila pong beloved children, sa baong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. At ganoon din ako ay bumabati, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vinesir. At ganoon din sa ating mga beloved elders, natin pong kapiling ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga minamahal, hallelujah, na webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Isang grabe naman pong pagpapala, minamahal na tayo muling nagsama-sama, minamahal upang purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Na dapat kapag dumarating ang mga ganito, minamahal, grabe ang kagalakan ng mga Kristiyano, minamahal. Talagang grabing kasiglahan sa pagpupuri sa dakilang Diyos, hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah. Ito ay isang grabing pagpapala, minamahal. Talagang dapat ang Kristiyano, anumang problema meron sa ating mga tahanan, limutin muna natin, minamahal. Iwan natin muna yung sa tahanan, minamahal. Wala tayong ibang gagawin sa buong maghapon dito upang purihin, luwalhatiin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating dakilang Diyos. At tunay minamahal, kapag ang ating Diyos ay naluwalhati at lingapin ng ating Diyos ang ating pagpupuri sa Kanya minamahal, pag uwi natin, lahat ng problema meron tayo na iniwan natin minamahal, lutas na yan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay po ba sa ating mga minamahal na bisita? Sa buong maghapon po, wala tayong ibang gagawin dito kundi lululalhatiin at pupurihin, laging pasalamatan ng dakilang Diyos. Sapagkat ang lumipas na pagpupuri ng joyful at solemn song, maging itong susunod na bahagi na pagpatuto, isa pa rin pagpupuri at paglulalhati sa dakilang Diyos. Hallelujah, na kung saan dati-dati minamahal, ang mga Kristiyano, minamahal nandun na talagang nag-aantay ng kamatayan. Talagang sila isa sa mga lululhati at magpupuri sa kahabagan ng dakilang Diyos. Mga minamahal na kapatiran na dati-dati minamahal, napakagulo ng kanilang mga buhay, napakagulo, minamahal nandun ng grabing mga bisyo, minamahal na talagang walang katahimikan, hallelujah. Nandun minamahal talaga sila alipin ng mga bisyong napakarami minamahal, ngunit sila pinalaya ng dakilang Diyos, hallelujah. Tunay minamahal yan ay grabing pagpapala na nagmumula sa dakilang Diyos. At nandun minamahal, hallelujah, ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patuto para po sa kapakanan ng ating mga beloved viewers, maging sa ating mga minamahal na baguhan. Sila po minamahal ay talagang
Hindi po yan scripted, hindi po yan drama-drama, minamahal. Ito'y personal na karanasan ng individual na Kristiyano, minamahal. Hallelujah, nandun minamahal at ng mga dating buhay nila, minamahal, kanyang inihahayag upang pasalamatan sa dakilang Diyos. Sapagkat sabi ng banal na kasulatan, wala tayong maigaganti sa dakilang Diyos. Ginto man at pilak ay sa akin, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, wala tayong maiyalay sa dakilang Diyos, kundi ang ating taos-pusong pasasalamat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, yan lamang magagawa ng Kristiyano, minamahal, kundi magpasalamat lamang sa dakilang Diyos. Kaya minamahal, hallelujah, kung hindi pa kayo kumbinsido para sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal baguhan, talagang minamahal, magpabautismo na po kayo. Tanggapin yung dakilang Diyos, magpabautismo kayo. Sigurado minamahal, isa kayo dyan sa tatayo upang papupurian, pasalamatan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tandaan po natin, minamahal, para po sa ating mga minamahal na baguhan, wala ho po ditong manggagamot. Huwag nating antayin, minamahal, na talagang mayroong magtatapal-tapal po sa atin, minamahal. Ang inyong gagawin, minamahal, sinsirong pakikinig, sinsirong pagpalakpak, paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord, minamahal. Unti-unting mararamdaman niyo, minamahal, ang kagalingan na nagmumula sa dakilang Diyos. Kapag kayo sinsirong magpuri, luwalhati sa dakilang Diyos, yan mismo ang magpapagaling sa atin. Yan ay pagpapala nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal, wala kayong makikita dito, minamahal, na talagang nagpapagaling, na talagang ating na-expect yan, minamahal. Dahil walang ibang makapangyarihan dito na tunay na magpapagaling sa atin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Atin na po pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved Brother June Dumondon. Sundan po ng ating beloved Sister Susan Nodado. At ang pangatlo po ang ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. At ang pang-apat po ang ating beloved Sister Irene Servan. At ang panglima po ang ating beloved Brother Norman Intrada. At ang pang-anim po ang ating beloved Sister Ami De Leon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po ang anim na mahal na papapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na po formal buksan ang mga pagbabahaging ito, minamahal, upang talagang ating maumpisahan na minamahal. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother June Dumondon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Friend po yung pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat at pagkadakila aking pong inahandog sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang karangalan, kataas-taasan at ang pagpupugay aking ipinapabos sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus umagang ito. At ganoon din po aking pong inaalala ang mga mabubuting aral at turo po ng ating beloved parents in the Lord, ating beloved evangelist, Pastor Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved assistant pastor Leda Sin Almeida, ating beloved Mama Dir, at ganoon din po ako pumamati po ng isang magandang umaga sa lahat po ng mga Almeida children, Almeida family, sa kanilang mga manugang at kanilang mga apo po, rin mo ating pinakamahal na Panginoon. At ganoon din po ako pinagpapot ng aking pong pagbati rin po sa pong siwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at kanya po, ganoon po sa kanya po beloved ate daughter Ate Vice Nir dito po sa ating nalagawain ang San Carlos City, Pangasinan Outreach. At ganoon din po ako po bumabati po rin ng magandang umaga sa lahat po ng mga manggagawa sa upasan natin pinakamamahal ng Panginoon. Sa ganoon din po sa kasama mo nating mga kapiling nating mga beloved elders. At ganoon din po sa mga kapwa ko manunugtog, ganoon din po sa lahat mga awit. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon sa lahat po ng mga baguhan, datihan. Ganoon din po sa lahat po ng mga taga-subaybay natin po sa ating pong live streaming po sa umagang ito, ang ating YouTube channel, at ganoon din po sa Facebook, mga minamahal. Purihin po natin pinakamamahal ng Panginoon. Isang magandang pribilehyo muli na ako po ay pinagkaluban ng ating pinakamamahal na Panginoon sa umagang ito, mga minamahal, na kung paano po mga minamahal, ako po ay binago sa gawain ito ng ating dakilang Diyos. At ako po mga minamahal, napakapalad ko po sapagkat ako po ay nakasumpong ng buong katotohanan na kung saan ako po ay
talaga pong pinagpala at binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito. Way back po mga minamahal, nung ako po mga minamahal, ay naroon pa mga minamahal sa mga makasanlibutan, mga minamahal na gawain, at tunay po na ako po ay nasadlak ng aking kabataan, mga minamahal, sa lahat ng klase ng mga bisyo ng isang kabataan, ng isang lalaki, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, nagkaroon po ko ng mga bisyo, mga minamahal, sa edad ko mga 12, mga minamahal, natuto na po akong tumikim, mga minamahal, ang sigarilyo, ng alak, mga minamahal, hanggang sa ako po, mga minamahal, ay tumuntong sa high school, mga minamahal, laging talamak na po akong manginginom. Tunay po mga minamahal, at hanggang dumating po ang time, mga minamahal, hanggang ako magkolehiyo, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, lahat po ng klase ng bisyo ng sanlibutan ito. Tunay po mga minamahal, ako po ay nalulung, mga minamahal, at tunay po na napakahirap pong alisin, mga minamahal, napakahirap pong masasabi ko po mga minamahal, magbago po sa aking pong sarili, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, ako po'y punong-puno ng mga problema at wala pong kapayapaan, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, sa pamamagitan ng mga bisyo, mga minamahal, lahat ng mga klase ng mga drugs, mga minamahal, lahat po mga pinagbabawal na gamot, mga minamahal, ang akala ko po mga minamahal, sa ganitong pagkakataon, mapapawi po ang lahat ng aking mga kasuliranin, mga problema. Tunay po mga minamahal na wala pong kapayapaan sa aking puso at isipan, mga minamahal. Hanggang sa dumating ang time, mga minamahal, na talaga pong hinanap ko, mga minamahal, ang buong katotohanan na kung saan, paano ako magbago, paano po ako mga minamahal mahihiwalay, mga minamahal, sa mga bisyo. Tunay po mga minamahal, ako po ay napakapalad ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ako po ay tinawag ng Diyos sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan mga minamahal, dito ko po naranasan ng lahat ng klase ng himala, lahat po ng pagbabago, mga minamahal, na hinahanap ko sa aking buhay. Dito ko po natagpuan na tunay po mga minamahal, sa aking buong sambayan, buong aking pamilya, mga minamahal, ay naging nakasama ko sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, na kung aking pong susuriin, mga minamahal, ay tunay po mga minamahal ng aking pong mga loved ones, mga minamahal, ay tunay pong wala rin pong kapayapaan, wala pong pagbabago, magulo ang mga tahanan, mga minamahal. Subalit, tunay po napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sapagkat nung kami po nakarating sa gawain ito, kami po naglingkod sa Kanya, lahat ng pagpapala, kagalingan ng aming mga karamdaman, kalayaan ng aming mga bisyo, at tunay po mga minamahal, pinatunayan ng Diyos na ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade. Ang Diyos nating pinaglilingkuran, mga minamahal, tumutugon ng panalangin. Ang Diyos, mga minamahal, nating pinaglilingkuran, mga minamahal, siya po, mga minamahal, nagbabago ng buhay. Right, nagbibigay, amen. Praise mga the Lord. minamahal, Hallelujah, hallelujah. kapayapaan, mga Glory to their minamahal, cease. sa ating Hallelujah. buhay, sa sanlibutan ito. At tunay po, mga minamahal, ako po ay nagpatuloy, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade na kinatagpuan, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, aking sinubaybayan, mga minamahal, hanggang po mga sandaling ito, mga minamahal, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sapagkat nakamtan ko, mga minamahal, ang kagalakan, ang kakalayaan Praise ng the Lord. mga Hallelujah, puso, mga hallelujah. minamahal, nakamtan ko pagbabago, at ako po ay napalaya, mga minamahal, sa lahat po ng mga minamahal ng karumihan, na kung saan, mga minamahal, ang aking pong panalangin ay tunay na tinugon ng Diyos, mga minamahal. Hindi lamang po yan, mga minamahal, maging din po mga minamahal kahilingan namin, mga minamahal, na kami po mga pasaganain, pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga mayan ay pinagkaloob ng Diyos, mga minamahal. Lahat po mga minamahal ng mga bagay, mga minamahal, pag naglingkod ka po sa Diyos, mga minamahal, Kanya pong ipagkakaloob ang mga lahat ng bagay, mga minamahal. Ang hinihiling ng Diyos, mga minamahal, aking pong na-experience sa gawain ito, mga minamahal, sa Diyos natin pinaglilingkuran, mga minamahal, ating pong ibigay, mga minamahal, ang ating buong buhay, ang taos puso nating pagsuko sa Kanya, mga minamahal. Nung araw, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, sabi ko, mga minamahal, nung ako po mga baby in Christ, mga minamahal, tunay po, ay ako po, mga minamahal, hindi ko po naintindihan ang lahat ng mga bagay na kalooban ng Diyos, mga minamahal. At tunay po na akala ko, mga minamahal, paglilingkod sa Diyos ay ganoon na lamang, mga minamahal, dadalo, mga minamahal, magpupuri, mga minamahal. Subalit, hindi yan pala, mga minamahal, kinakailangan po natin, mga minamahal, yung pong talagang pagsuko ng buong puso sa Diyos, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, isinuko ko po ang aking buhay sa Diyos, mga minamahal, lahat ng mga bagay, mga minamahal, lahat mga ng aking pong mga
ay nihiling sa Diyos, mga minamahal, ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang Hallelujah. pagsuko, mga minamahal, ang taos puso, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ang tunay na inihiling ng Diyos para sa ating mga mananampalataya, mga minamahal, upang lahat ng mga bagay na ating hinihiling ay tunay po mga minamahal pagkakaloob ng Diyos, mga minamahal. Lahat, mga minamahal, pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon, at tunay po, mga minamahal, kanya pong pag-ibig, ang kanya pong dakilang kapangyarihan, ay napatunayan ko po, mga minamahal. Praise Kami the po, Lord. Hallelujah. kami po Hallelujah. nagkakasakit, mga minamahal. Kami po, mga minamahal, tumatawag lang sa Diyos, mga minamahal, kami po pinapagaling ang ating dakilang Diyos. Praise the po Lord. Hallelujah. Hallelujah. oras ng kagipitan, mga minamahal, nandoon po mga minamahal. Kami po ilang beses na pong nadisgrasya. Ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Hindi ko na po mabilang, mga minamahal, yung mga dumating na disgrasya po sa aking buhay, sa aking pagdadrive, sa aking pagmumotor, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, napakabuti ng Diyos ng kanyang pambong pag-iingat, mga minamahal. Right, amen. Ganon din po, mga minamahal, nung nakaraang buwan, mga minamahal, last March, mga minamahal, nung tayo po magkaroon po ng banal na anibersaryo, mga minamahal, sa dako ng Metro Manila, mga minamahal, tunay po pinatunayan ng Diyos, mga minamahal, ating paglilingkod sa Kanya, ang Diyos na nagiging tapat sa lahat ng bagay, lahat ng oras, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay pupunta sana ng Metro Manila, mga minamahal, sa dako ng Central Church, mga minamahal. Dala ko po aking sasakyan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang aming sasakyan, mga minamahal, pabalik-balik, mga minamahal, from Mangaldan to Baguio City, mga minamahal. Kaya po ako, mga minamahal, ay dinadrive ko, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sapagkat masabi ko pa, mga minamahal, na ang aming nabiling sasakyan, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay tunay po na masabi kong condition, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, dahil nga po, mga minamahal, sa aking pagdadrive, mga minamahal, para may napapansin po ako, mga minamahal, na para pong kakaiba, mga minamahal. Subalit, binaliwala ko lamang, mga minamahal po ito, na tunay po, mga minamahal, long time na yun, mga minamahal. Ang sabi ng aking beloved wife, siya pong pinanaginip, mga minamahal, na ako raw po at kami, mga minamahal, habang kami po, mga minamahal, pupunta po sa sa gawain ng ating dakilang Diyos. Kami raw po, mga minamahal, ay tumilapon, mga minamahal, habang po naglalakbay, mga minamahal, sa kalsada. Isang panaginip, mga minamahal, ang pinakita sa aking beloved wife, at tunay po, mga minamahal. Aking pong sinilip, aking sasakyan, dahil bago nga po, mga minamahal, wala man akong nakita na aberya, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, at tunay po, mga minamahal, dinala ko po ito, mga minamahal, doon po sa kasa, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, yung pong dalawang gulong sa harap, mga minamahal, at tunay po, mga minamahal, na mayroon na pong lamat, mga minamahal, sa gilid, na hindi mo mapapansin, may bitak na napakalaking bitak, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nababalitaan po natin, mga minamahal, na nandun po sa Inlex, mga minamahal, napakabilis ng takbo, biglang sumabog kanilang gulong, mga minamahal. No, nakaraan lang lamang po, mga minamahal, may namatay po dyan po sa salay, mga minamahal, mabilis ang takbo, mga minamahal. Napakagandang sasakyan, mga minamahal, sumabog din ang kanyang gulong sa harapan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay po napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Hindi na po ako tumuloy ng Manila, mga minamahal, sapagkat sabi po sa akin, mga minamahal, ang mekaniko po, mga minamahal, huwag mo nang idiretso ito ng Manila, sapagkat masasabugan ka. At tunay po, mga minamahal, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, dahil nandyan ang Diyos, mga minamahal, ay pinapakita po sa atin, mga minamahal, mga bagay na mangyayari, mga minamahal. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At tunay po, napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sapagkat ang Diyos, mga minamahal, binibigyan na po tayo, mga minamahal, ng paunang mga warning, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, pag-ingatan Right, niya. amen. At tunay po, napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. Praise the At Lord. tunay po na wala po akong may gaganti sa ating dakilang Diyos, kundi po, mga Right, minamahal, ang aking pong taos-pusong paglilingkod sa Kanya, ang aking taos-puso pong pagpapasalamat, ang aking pong taos-puso pong pagpupugis sa Kanya sa araw-araw na aming buhay, mga minamahal. Kailanman hindi kami pinabayaan ng Diyos, at lahat ng bagay, mga minamahal, sa aming negosyo, sa aming buhay, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ay talaga pong ang Diyos ay patuloy na nagpapala, nag-iingat, mga minamahal, sa aming pong pang-araw-araw na pangangailangan, at ganoon din po sa aming spiritual na buhay, mga minamahal. At kami po, mga minamahal, sa kabagan ng Diyos, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, ang kanyang pagpapala, ng kanyang po, mga minamahal, ang patuloy niya pong paggabay sa amin, sa lahat, lahat ng mga pinamahal. Wala na po kung may hiling, kundi ang pagpapasalamat malapit sa ating Amen. dakilang Praise Diyos, the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang lahat ng bagay, mga minamahal, at kinakailangan natin pong papurihan, pasalamatin ang ating dakilang Diyos sa laas ng ating pong gagawin, mga minamahal.
nandiyan po palagi mga minamahal, ang pangalan ng Diyos ang ating babanggitin mga minamahal, ang ating pasasalamatan, sapagkat ang Diyos mga minamahal na may likha ng langit at lupa tumawag sa ating mga minamahal, ay at karapat dapat siyang sambahin, papurihan, pasalamatan Right, amen. mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah, Kaya po, mga hallelujah. minamahal, hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat ng pagpasalamat at kapurihan, kadakilaan, kagandang loob ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother John Dumondon sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay, minamahal, grabe ang ating dakilang Diyos, minamahal. Tunay na walang kalugihan sa ating patuloy na paglilingkod. Everything is to gain, minamahal. Tunay na minamahal, grabe ang pag-ingat. Dahil tanong natin, maging pagbabago ng buhay, nandun naman pagpuprotekta, bago ka palang madisgrasya, paalalahanan ka na ng dakilang Diyos. Grabe yan, minamahal. Hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Kaya minamahal, walang kalugihan talaga sa paglilingkod sa ating pinakamamahal, Panginoon. Kaya ang lahat talaga dapat laging magpasalamat sa buhay na Diyos, sapagkat tunay ang ating Diyos ay mapagpalang Diyos. At minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisaway sa makalangit na awitin na dadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
mahal na Panginoon. Hallelujah. Glory to the Jesus. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Maraming salamat sa iyong kabutihan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Glory be to the Jesus, hallelujah. Maraming salamat sa iyong kabutihan, mahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Glory to their sins! Hallelujah! Hallelujah! Purihin ka, mahal na Panginoon! Hallelujah! Glory to their sins! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! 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 Glory to you, my Lord God. Hallelujah! Hallelujah! Glory to their sins! Hallelujah! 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 Glory to you, my Lord God. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po muli sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang ating dakilang Diyos ay patuloy na habag po sa ating minamahal. Muli ating palakpakan na malakas ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, atin talagang ibigay ang ating taus-pusong pagdulwalhati sa Diyos, minamahal. Tandaan natin, laging hinahanap yan ng dakilang Diyos. Ang ating taos-pusong pagpapasalamat lagi sa ating dakilang Diyos. Tandaan natin, minamahal, yung 10 kitongin, minamahal, nung isa lamang bumalik, minamahal, hinahanap niyang iba para magpasalamat sa kanya, minamahal. Kaya atin talagang ibigay lagi ang ating taos-pusong pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Muli, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po tuloy-tuloy na po, minamahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na po pinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating malapatid, ating beloved sister Susan Nodado. At sundan po siya ng ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas ng papuri, pagluluhati, pagdadakila po ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Binabati po ang ating magulang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ang kanilang iniwan na turot aral po mga minamahal po sa atin, mga minamahal na ating bilabay ginagalang ama na Pastor Wilstrad Almeida, maging po sa ating bilabay assistant Pastor Lina C. Almeida, maging po sa ating Almeida family po. Praise the Lord, hallelujah.